Guys, welcome back again dito sa ating vlog. So, for today's video guys, mag-uusapan natin ano. Bibigyan ko kayo ng tip or bibigyan ko kayo ng reason, 5 reason kung bakit wag na wag kayong bibili ng Yamaha NMAX this 2023, or 5 reasons para malaman nyo na hindi para sa inyo yung Yamaha NMAX. Alright, so bago tayo mag-start guys, kung bago ka dito sa ating channel, pahit naman nung subscribe button dyan. Yan, malaking tulong na rin para sa atin yan guys. Para sa ating mga bagong subscribers. Alright, so panghinihintay natin. Let's go! Top 5 reasons tayo guys, kung bakit huwag kayong bibili ng Yamaha NMAX or hindi para sa inyo itong Yamaha NMAX. Yan, itong 5 reasons na to guys is sa akin lang naman. Wala tayong kinuhang basihan sa kung sa kanikanino. Ito is para sa akin lang. Ayan. Okay, start tayo guys. Number 1 reason. Ito mabilis lang to. Number 1 reason is kung medyo maselan ka at medyo tinatamad ka sa sarili mo para sa mga issue, yan. Kasi guys, si Yamaha NMAX, may mga known issues to sa motor na to, no? Actually, medyo marami. Kung kasama ka sa mga Facebook groups, makikita mo doon yung mga issue ng Yamaha NMAX. Ayan. Ngayon, kung sa sarili mo, tingin mo hindi mo kaya itong mga issue na to at medyo magiging hassle lang para sa'yo, eh, huwag kang kumuha ng NMAX. In short, hindi para sa'yo si Yamaha NMAX. Pero masasabi ko lang, yung issue na yun guys, hindi naman siya yung ganun ka lala, or hindi naman to ikakasira ng motor mo, hindi naman to ikakasabog ng motor mo. Naaagapan siya. Yan, pwede mo siyang agapan, aayos din naman. Kung babalikan nyo yung mga nakaraang video natin guys, marami tayong video dito tungkol sa issue ng Yamaha NMAX. Ayan, lalagyan natin dyan para makita nyo. Kung ikaw eh medyo tamad na at ayaw mo na sa mga issue, eh hindi para sa'yo to. Ayan. Pero ayun nga, hindi naman lahat guys is perfect na motor. Lahat naman yan is may kanya-kanyang issue. Kahit anong brand pa naman yan eh, kahit anong brand yan, may sariling issue yan. Yun lang yung masasabi ko. Okay, so sa pangalawa tayo guys. Pangalawang dahilan kung bakit huwag ito yung bilhin mo. Si Yamaha NMAX guys is medyo mabigat siya compare sa ADB at saka sa PCX. Si NMAX, lalo na pag stand still, ang hirap nyan i-center stand, ang bigat. Compare mo kay ADB tsaka kay PCX, napakagaan nila parehas. Ayun lang yung medyo parang ano sa kanya kay NMAX. Okay, so ayun lang naman, mabigat siya. So kung medyo payat-payat ka at hindi ka mahilig sa mga mabibigat, eh mahirap ang sa kanya. Pero pag umaandar na, ayan o, parang ang gaan-gaan na lang din niya. 'Di ba? Sa akin kasi medyo pag sa medyo mabigat yung motor sa simula, hirap ako eh, kaya medyo naging issue sa akin 'yon. May kabigatan si Yamaha NMAX. Ayan. All right. So, sa pangatlo tayo, guys. Pangatlo. Ito medyo real talk to, itong pangatlo natin. Ayan. Sa mga tropa mo. Ngayon, yung mga tropa mo puro mga naka ADV, NMA, naka ADV, naka PCX. Syempre, hindi para sa iyo si Yamaha NMAX kung may ganun kang tropa. Sasabihin nila sa iyo, "Hindi, mag-ano ka, mag ADV ka, mag ano ka, mag PCX ka." Meron silang brand na sinusunod, kumbaga yung brand loyalty nila andun. 'Di ba? So, ba't ka mag-NMAX kung yung tropa mo eh puro mga ADB, puro PCX, 'di ba? Napaka basic. Baka itakwil ka pa ng mga tropa mo. 'Di ba? Ganun lang 'yan. So, para sa akin kasi guys, pag mga ganyan tropa,
wala naman, hindi, wala naman akong ganyan tropa, yung puro ADB, puro ano. Yan, 'di ba? Masusunod ako pa rin. Ako pa rin yung masusunod kung ano yung gusto kong motor. Syempre, yung pa rin 'yun. 'Di ba? Okay, sa pang-apat tayo, guys. Pang-apat tayo. Yung pang-apat na rason naman, guys, is kung mahilig ka umakyat sa mga terrain na yan, yung medyo pataas, tsaka yung medyo, ang tawag nito, yung daan eh, hindi ganun kaganda. Yan, kung yung mag, ano ka, all-terrain ka, ang tawagin, yung medyo malubak, ayan. Si NMAX is hindi siya ginawa para sa ganun. Yan, yan, hindi siya ginawa para sa ganun. Halimbawa, yung mga malubak, yung mga medyo taas-baba, yan, medyo may konting baha, yan. Hindi siya para sa ganun, guys. Kung doon mo gagamitin, hindi para sa'yo si Yamaha NMAX. Ang the best na kunin mo para sa mga ganun is ADB. Ayan talaga. Hands down, mas okay gamitin sa ADB sa ganun. Pero sa NMAX, ito yung nag-cruising ka lang or nag-long ride ka through city and city. Ayan, doon maganda si NMAX. Diba? And then, last guys, last. Kung umabot ka hanggang sa dulo na to, congrats sa'yo. So, etong huli guys na nasabihin ko, real talk to, eto. Ang pinakahuling dahilan kung bakit huwag na huwag kang kukuha ng Yamaha NMAX, eto na yon. Una, kalimutan mo lahat ng sinabi ko mula kaninang simula. Tapos, bumili ka ng Yamaha NMAX. Kasi nga naman guys, wala naman talagang dahilan eh. Kung ba't hindi ka kukuha ng Yamaha NMAX. Kung may budget ka, kung ito yung gusto mo, why not? Pucha, kumuha ka ng Yamaha NMAX. Dahil napakasulit dito. Ako na nagsasabi sa'yo, napakasulit. Pero yung sa number 1 tsaka number 2 na reason, kung hindi ka naman talaga ano doon, eh hindi talaga para sa'yo. Pero gaya nga sabi ko, kalimutan mo na lahat ng sinabi ko nung una hanggang pang-apat. Kumuha ka ng NMAX dahil napaka-solid nito. Napaka-solid. So yun lang masasabi ko, guys. Ikaw pa rin at ikaw pa rin ang masusunod eh. Pera mo yan eh, di ba? Gusto mong kumuha ng NMAX? Go! Gusto mong kumuha ng ADB? Go! Ako guys, wala akong pinapanigang brand or wala akong, hindi ako hawak ng isang brand. Yan. Sa ngayon, ito yung hawak natin. Malay mo, bukas magkaroon tayo ng Honda ADB, di ba? Ganun lang yun, walang siraan ng brand. Nagkataon lang na ito yung ginagamit natin. Diba? Woo! Okay guys, so yun na yung 5 reasons ko kung bakit hindi ka dapat bumili ng Yamaha NMAX. Pero kalimutan mo lahat yun, bumili ka, gaya nga sabi ko. Dahil nga naman, kita mo naman, napaka-pogi nito, Brad. Diba? Napaka-sulit na ito. Oh, meron bang dahilan para hindi ka bumili na ito? Di ba? Para sa akin, feeling ko wala eh. Walang dahilan para hindi bumili na ito. Lalo na kung may budget ka or kung naghahanap ka ng magandang scooter. So, eto na yun. Di ba? Ayan oh. Gaya nga nasabi ko guys, sa akin, wala akong brand na hindi ako nagpapakaloyal sa isang brand. Taon lang na ito yung nandito sa atin. Mali mo nga, gaya nga sabi ko, bukas, magkaroon tayo ng ADB. Diba? Mali nyo. Oh. Kasi mayroong iba na parang nagko-comment na dahil daw, syempre, motor ko to. So, ito yung parang mas pinapanigan ko. Natural brother, motor ko to. At ito yung natry kong motor, diba? Kumbaga, syempre, sabihin ko kung ano yung maganda sa kanya. At saka sinabi ko rin naman yung hindi maganda sa kanya, yung mga issues niya. Alam naman na ng lahat yan eh. Sadyang marami lang talagang basher etong si Yamaha NMAX. Sobrang dami. Tataka ko bakit ang dami. Ang daming basher sa kanya. Lalo na pag kinumpara mo yung ADB tsaka yung PCX laban dito sa NMAX. Ang dami. Daming haters ni Yamaha NMAX. Pero hindi nila alam, napakaraming ano, paraming gumagamit, paraming may-ari ng Yamaha NMAX na to. Yan. Okay mga boss, gusto ko lang i-share sa inyo, ano?
bago natin natapusin itong ating video. Gusto ko lang i-share yung ating gamit na helmet. Ayan, empty helmet na KRE plus full carbon. Ayan, oh. Snake carbon. Then, ito yung setup natin sa mga nagtatanong. Setup natin sa GoPro. Ayan. Naka Hero 9. Then, naka medium mode tayo. And yes. Alright. Tapos, itong gamit natin, pinang-re-record natin is ang ating phone. Meron tayo dito ang gamit na wireless. Ayan. So, ayun lang guys. Dun sa 5 reasons ko, ano? Yun. Sana nagustuhan nyo yung video na to. Ayan. So, ini-invite ko kayo guys na mag-subscribe dito sa ating channel. Alright. So, hanggang dito na lang. Peace out.